ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check. Metro Manila, ang oras pa natin ngayon. We got 46 minutes after 11 o'clock. At welcome back dito po sa Love Radio Top 10 Countdown. At eto na po ang pinakahihintay nating lahat. This is the most exciting part of the program dahil makakasama po natin ngayon. Siyempre, ang makakasama po natin ngayon isang batikan pagdating po sa movie acting. Pero hindi lang yan. Napakagaling din pala ng musikero to. So ladies and gentlemen, without further ado, let's all welcome live in flesh ang nag-iisang of course, Cesar Montano! Sir, welcome dito po sa Love Radio. Thank you. It's an honor to be here, Sir Diego. Ayan, lalo po ako, it's really an honor dahil siyempre bilang isang probinsyano, pinapanood lang kita dati sa pelikula ngayon. Kaharap na kita kasi it's always a pleasure. Ayan. Sir, kamusta po ang buhay-buhay? Okay naman, okay. Well, sa awa ng Diyos, nakaka-survive pa rin. Amen, oo. Now, eto gusto ko lang dahil on my perspective and definitely sa mga nakikinig ngayon, let's siguro mag-historical tayo ng konti. Okay. Ayan, kasi karamihan, marami ding nakakaalam, marami ding hindi. Tinatawag ka na buboy. Bakit? Saan nagsimula 'yon? Buboy talaga pangalan ko sa Santa Ana, Manila. Okay. I was born and raised in Santa Ana, Manila. So, Buboy talaga pangalan ko. That's my nickname. That's my real nickname. Okay. Kaya tinatawag talagang buboy. Buboy talaga. Ayan. So, ayun. At least nalaman na natin ngayon. Yung pelikula ninyo, ilang taong kayo nag-umpisa nung pumasok kayo sa movie industry? Talagang history talaga. Oo, historical nga sabi ko eh. Historical. 80s, early 80s. Early 80s. Early 80s ako nagsimula talaga. Pero bago ako magsimula, I was a folk singer. I used to sing for my folks. Okay. Joke. Hindi, pero nag-folk singer talaga ako. So ano talaga, nagsimula ka talaga, andun yung musika, nandun na talaga sa'yo? Andun ang musika kasi I got it after my father. Ang airpat ko, ang mahilig talaga kumanta siya, nagturo sa akin. Maliit pa lang ako. Ang pagiging aktor, galing naman sa mother side, from Iloilo. So your mother's from Iloilo? Yes, from okay. Ang lolo ko from Dumangas. Okay. Kaya may lahi kami aswang. Tik. Ako, sir. Ako, ganun din. Taga-Capiz. Taga-Capiz ka. Pagka mag-anak pala kami aswang nito. Kami Air Force Capital of the Philippines eh. Tama. Pero ang kwento doon, alam mo ba, galing ng Dumangas daw, ang doon nag-aaswang sa Capiz. Oo. Pero si Lolo, he was a zarzuela actor. Kaya magaling siya mag-eskrima, ganyan. Kaya si nanay, kaya Ilongga yan, lumaki naman siya sa Carles. Kaya pag nagagalit sa akin yun, at nakasimangot ako, mabato ka sa akon, akig ka. Maya-maya pala, akala mo malambing, maya-maya tatamaan ka na ng walis. Malambing pa rin. Mabato ka pa? Antay, maliwat ka pa? Maliwat ka pa. So, ito revelation to para sa lahat. Kasi mostly ang pagkakaintindi nila, nag-artista tapos kumanta. Ikaw, from singing, naging artista, and then, of course, binabalikan mo lang kung saan talaga yung mahal mo. Yes, nagsimula yun sa acting workshop na
inoffer sa akin. Ngayon may mga dapat hindi ko kukunin kasi kumakanta ako. Sabi ko, Oo. masasayang ang araw ko diyan, hindi ako kikita, Oo. di ba? So, pero sabing ganon, may mga artistang sikat na kasama, pili lang kayo ba? Sandali, sino yan? Sila Johnny Delgado daw. Uy. Naku, big fan ako, Oo. ba? As marami pa ibang artista ba? Sumama ako. Wow. Ngayon, doon ko na-discover na during the workshop, sabi ko, kaya ko yan Kaya ko yan. So, sinubukan ko ulit mag-acting workshop hanggang doon na nagsimula. Doon na Marami nahasa. Yung marami na ako nakilala. And the rest is history na. The rest is history. Wow, grabe. So ngayon, gusto ko lang ngayon pag-usapan natin yung pinakamamahal, unang mong minahal is yung musika. So yung influence mo talaga dito is sa father mo Sa pagdating father sa ko. Oo. ano yung mga tugtugan ng Airpods mo? Siyempre, 50s. Mhm. Mga ganun yan. Mga Frank Sinatra, Uh-huh. Jerry Vale, mga sinaunang kanta. But but my father who was born in Bohol, Mhm. may marami din siyang mga kantang Tagalog at saka mga Bisayang kanta. Mhm. Yan. Kaya I learned how to speak Cebuano also. Okay. So multilingual ka na pala. Boholano, Airpad, Ilongga, Nanay. Oo, yan. So, pagdating naman sa kasi maraming nagsasabi talaga kagaya kanina, galing ako sa church namin, yung churchmate ko, sabi niya, si magaling maggitara yan. Oo, si Cesar, si Buboy, magaling maggitara yan. Saan mo naman natutunan yung paggigitar sa father din? Sa father, si Airpad nagigitara. So as early as ilang taong ka, sir, nung tinuruan kang maggitara? Naalala ko pa nung birthday ko yun, ang regalo sa akin ng nanay ko, gitara. Wow, so as early as bumubuting-ting ka na. Gitara, may lumanog na gitara. Ako, tonto. Yan ang pinakamaligayang birthday ko na ako ng bata. Nagkaroon ako ng gitara. My first guitar. Oh, yan. Sa mga hindi nakakaalam na yung Cesar Montano pala talaga malupit talaga puminggir ng gitara. Magaling talagang bumuting-ting. Plucking po sa English yun, ha? Yan. Oo, kasi ako dati, ginusto ko rin mag-gitara, pero yung gitara talaga ayaw sa akin. Kasi iba, sir, yung gumigitara. Kasi pag gumigitara ka, dagdag pogi points yun eh. Oh, totoo nga. Sabi nga daw nila. So marami ka nang ginitirahan dati. Ay, marami na ako hinara. Nakapaghara na ako, ha? Ay, naku. Kaya naman pala. Oo. Siyempre, gandang lalaki plus nagigitara, wala na. Yung kong hinarana. At talagang tunay na harana. Oo, ano ko yun. So sa mga hinaranahan mo dati, ano yung masasabi mong hindi mo makakalimutan? Hindi ko makakalimutan. Yung talagang... Kasi karamihan ng hindi ko makakalimutan, hindi ko masasabi rito eh. Pasensya na kayo! Yung mga hindi makakalimutan. Di ba tama? Oo, tama. May mga bleep. Now, Si Ma'am Goya tuloy gumaganon sa akin eh. si Ma'am Goya, biglang sinasabihan ako kanina dito, may mga warning na eh. Hindi naman kasalanan po ng tao kung apakagandang lalaki, talentado, gumigitara pa, kasalanan bang mahulog ang loob ng mga kababaihan? Ayan. Sa mga pelikula mo, sir, di ba, isa sa akin, mga tumatak yung Machete. Ayan, of course. Yung, First ko yan. yung... na solo. Oo. Ayan, yung... Lead role. Yung Muro Ami. At syempre, ang dami yan, nakapila lahat-lahat. So far sa mga nagawa mong pelikula, ano yung masasabi mong pinaka-the best, pinaka-masterpiece ng isang Cesar Montano? Siguro yung Muro Ami. Muro Ami. Muro Ami pinakamahirap talaga eh. Sabi ko nga, yung Jose Rizal, gagawin ko pa kahit 4 na beses. Pero Muro Ami, magdadalawang isip ulit ako bago. Bakit, sir? Bakit? Paintindi mo nga sa amin para at least makita namin yung perspective mo. Physically, napakahirap ng preparation. Okay. I was given 3 months para hubugin yung katawan ko sa isang template ng may muscle, may ganun. So, si Direk Marilo de Sabaya, the same director of Jose Rizal, our national artist na natin ngayon yan. Sabi ko, tinanong ko yung instructor ko, pwede ko bang gawin ito? Pinakita ko yung picture ng malaking katawan na gano'n. Yan.
3 buwan. Sir, kaya sir, kapag susundin niyo ako. Oo. Okay, babayaran ko talaga siya. Kailang magganyan ang katawan ko Oo. after 3 months, ha? Okay. Sige, sir. Pero lahat ng sasabihin ko, gagawin niyo. So, kasi nutritionist din yun. So, no salt, no sugar, no oil. Ang nakain ko, 5 meals a day ako. Pero puro kapiraso lang yun. Alam mo yung kumakain ka ng walang kanin yun, walang tinapa yun, talagang kamote lang yun, So more tuna lang on yun. Protein kasi muscle muscle Tas builder. konti lang yung Oo. carbo mo. Carbo Oo. mo talaga, kamote lang. And tuna, kadalasan, pas buhat, araw. 6 times a week ang buhat. Oo, buhat talaga. Grabe. Workout talaga. Ang matindi rin yung diet, yung talagang diet ang mahirap. Yung kumakain ka na, iniisip mo yung susunod mong pagkain ulit mamaya after 2 hours. Kadalasan yung mga ganyan parang yung lasa parang medyo 'di ba salt wala Wala ka salt. walang salt. No oil. Oo, ako no sugar din. Naranasan ko rin din 'yan. Hindi dahil nag-training ako nung inoperahan ako sa puso. Oo, pagda-dieting ka rin. Oo, as in talaga sabi ng doktor consider mo yung salt as poison. So, walang lasa. Ang lasa talaga. So, I can feel na napakahirap talaga ng Maging cranky ka, mainitin ang ulo mo, yung mapapansin mo yung mga lakad ng langgam, ganun, parang ganun. Pero siyempre kinaya ng isang Cesar Montano. Kaya masasabi mo yun yung pinaka-challenging hindi lang sa acting but at the same time yung pag-transform ng para makuha mo yung character na required. Correct. Kasi during the shooting, 5 months, ginagawa mo pa rin yun. Kailangan kasi maintain yung body. Oo. So 3 months na ganun yung katawan mo. Pero 5 months, during the shooting, kailangan ganun ka pa rin, maintain pa rin. Oo. So talagang umupa ako ng equipment, ng mga weights, niligay ko sa tabing dagat kasi Oo. sa dagat kami. Buhat araw-araw. Talaga. So, malamang ilang beses ka rin sumuka. Totoo. Talaga, Di ba, sobrang no? training, susuka ka talaga Totoo, Susuka hirap. ka ng tubig. Ganun Talaga, katindi. Tsaka doon sa shooting talaga, ilang beses ako nalunod. Talaga, kailang masyado na akong komportable sa tubig. Kaya alam ko na yung gagawin. Okay. Certified diver din ako. So I know what to do. Paano hindi magpanik. Kasi pag nagpanik ka sa tubig, doon ka madadali. Nako, mukhang nag-aano tuloy ako. Mamaya panoorin ko ulit yung muro amin. Hirap. Alright, now, puntahan na natin yung dinig namin, meron kang bagong kanta. Oo, Can you tell us about that? It's a prayer. Actually, kaya OMG kasi o Diyos ko yung nandun sa chorus. Okay. Kaya lang, para OMG is ayan ang... Ayun, mga terminologies ng mga kabataan. Millennial para, lang yan para relevant, pag OMG. Oo, OMG. So, iniba ko ng konti in English ko. So, pero it is a kind of prayer sa Wow. mga nangyayari sa buhay natin ngayon. You wrote the song? Yeah, lyrics, music and lyrics sa akin. Wow. So, paano naman na you come out with this song about the prayer? Kasi hindi naman natin makakaila, 'di ba? Pag sinabi mong yung image na pag sinabing Cesar Montano, chikbo yan, ganito tapos maloko yan, biglang prayer yung kanta. Yes. Oo. Paano yung shifting diyan, sir? Well, even if alam niyo po, sa totoo lang, kahit ang pinakamasamang tao marunong di magdasal. Tama. Actually, ang pinili nga ng Jesus Christ, kung nandito siya, puro masasama, ay puro mga makasalanan. Exactly. Oo. Yung mga disciples niya, lahat yan. Oo. Lahat mga flawed Oo, totoo. Wala kang makikita. And even in the cross, pinakita din na yung kasama niya pinako, yung isang kriminal na humingi ng sorry. Puro kriminal yun. Oo. Yes. Exactly. Oo. Even kahit mga former prophets sila Abraham, lahat Magsimula kay Oo, Abraham. oo. Pagano ang doon tumira sa pagan dan yun eh. Place. Oo, yun yung ginagamit ng Panginoon, of course, as his witness kung ano yung grace niya. Correct, Napagaling. correct. Oo. Now about the song, yung OMG, anong laman nung prayer na yun? Ako, kasi sa buhay ko, this is what I've learned. Ito yung sineshare ko lang. Ito pala ang buhay. Ito pala yun. Ito pala yung dapat lang. Kaya makikita, doon kasi sa chorus, nasabi ko doon na kung ayaw mo masaktan, dapat katamtaman lang. Huwag kang sosobra. Aha. Oo. Ano yan, relatable yan doon sa sa kwento rin sa Bible during Moses. Yung time na nagbibigay ng mana
Oho. ang Diyos sa kanila. May Yes. kinakain sila, di ba? Correct. Every morning. Mhm. Sabihin mo sa Israel, sabi niya kay Moses, wag nang magtabi para Oo. kinabukas. Kasi bukas meron pa ulit eh. Ayan. Nagtabi, ganun pa rin ang ginawa, nagtabi pa rin. Pero Oo. inamag, di ba? Oo. Nasisira din. Matigas ang ulo ng mga tao. Matigas. Kaya sabi ng Panginoon sa kanila, lahat ng kumuha ng sobra, hindi nakalamang. Oo. Lahat ng kumuha ng tama lang, hindi nagkulang. Oh, sabi niya nga ipoprovide niya yung daily bread mo lang Yes, eh. Ang puso kasi natin kuminsan masyado tayong Greedy. greedy tayo eh. It's a nature of ng tao. Human nature yan. Human nature natin 'yan. Di ba? Ang pagkakaiba lang kasi kuminsan ang hindi pagkakaintindi ng iba yung happiness between joy. Happiness kasi is external 'yan eh. Correct. Samantala yung joy is internal 'yan. Yes. Oo, so nakukuha natin yan kay Lord sa Correct. Panginoon natin. Correct. So, I can see that you have joy in your heart. Yes, Yan. ang kasama kasi sa definition ng joy is peace. Peace of mind. Exactly. Oo. Yung kontento ka. Correct. Ayan, Contentment. dati masamang tao din ako. And I found my Lord. Actually, siya ang una nakakita sa akin. Praise God. Kaya ako, twice na akong nagkaroon ng heart attack. Actually, 3 beses na. So, buo pa rin. So, by the grace of God, then, yun, nagagamit ngayon sa ministry. Galing naman. Oo, Ayan, so, kaya talagang dinesign ng Diyos itong araw na to para magkakilala tayo. Correct. Now, kami excited na kami na pwede ba naming mapakinggan live in flesh yung kahit sample lang. Though mamaya ipi-play natin buo yung kapiraso lang. Okay, ayan. Ito na. So, ito mga kabisyo, ladies and gentlemen, pakinggan po natin live in flesh, Cesar Montano. Okay ba yung gitara? Okay na, okay. Kung kailan pa ako nagbago, doon pa ako niloloko. Ano ba tong ating mundo? Puno na yata ng abusado. O Diyos ko, o Diyos ko, o Diyos ko, tulungan mo ako. Bakit kahit may tagumpay, puso natin ay malumbay? At kahit pera ay sobra na, salat pa rin tayo sa ligaya. O Diyos ko, o Diyos ko, o Diyos ko, tulungan mo ako. Kung ayaw mong masaktan, piliin lang ang katamtaman. At huwag sanang kalimutan, lahat ay may hangganan. Masakit man ang totoo, kalayaan naman ay nasa iyo. Utos ng Diyos ang siyang sundin, takot ay huwag pansinin. Okay? Yan. Napakagandang awitin yun. Sobra. Oo, ang galing. Sir Buboy, ayan. And praise God dahil sa mga ganyang awitin, nakita talaga dito nakita ko sa lyrics ng awitin mo na yung puso talaga ng tao, greedy tayo talaga in nature eh. 'Di ba? Kahit pa lang doon pa lang sa Garden of Eden, 'di ba? Yeah. Sinabihan na andyan na, binigay na sa iyo lahat eh. Totoo yun. Binigay na sa atin ng lahat tapos naghangad pa rin tayo. It's the rebellious heart of man. Parang of people. ano rin yan, it's a prayer and advice to go to the basic. Yeah. Ano yung basic ma-enjoy. Sa totoo lang, di ba, si King David nga nakita niya yung tulog ng isang tag dito, worker. Mhm. Nakasalampak lang doon sa napakapangit na lugar. Oh. Napakadumi. Pero humihilik, ang sarap ng tulog. Inggit na inggit siya. Bakit ganun? Ako hindi ako makatulog. Hari ako eh. Dami lahat nasa akin, di ba?
Anyways, sayang. Madami pa namin sanang pag-usapan pero wala na tayong oras, Sir Buboy. Thank you, Sir you're- Diego. It's really a great honor and pleasure to be here. Yeah, same here. Opportunity. Ayan, Sobra. okay. May mga gusto kang pasalamatan? Salamat po. Una muna si Ma'am Goya Magno. Thank you for bridging para makarating ako dito. Maraming salamat. Ayan. At lahat ng mga nakinig na nanood dito ngayon. Thank you. Please, subaybayan niyo po itong OMG song ko. Ayan. Opo, nasa Spotify din po at nasa lahat ng platform po. Alright, so maraming salamat. Once again, mga kabisyo, ayan, Cesar Montano, ang mensahe ng awitin niya parang slogan ng Love Radio, basic, back to basic tayo. Back to basic. Yes! So here we go, para hindi na kayo mabitin. OMG from Cesar Montano. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento,
totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino
Naka-live na pala. Okay, thank you! Hi guys! Happy Monday! Pag Monday, sando-sando lang tayo kasi tinatamad tayo mag-ayos. Kaya dadaanin natin siya sa salamin. Yan, ganyan na lang muna tayo. Ganda-gandahan! Kahit nakasando lang. Happy Monday, guys! Kumusta kayo? Kumusta ang weekend? I hope you had a good rest. Dahil mahirap magtrabaho kapag hindi well-rested. Kapag kasabog at may mga moment na feeling mo kulang ka sa tulog, madalas, nagkakaroon tayo ng mga unexpected pain sa katawan. Diba? Sa mga gusto magpa-shoutout, libreng-libre. Ayan. Pray boy, mabuti pa rin tulad mo. Yan ang maganda. Yun ang goal naman natin every single day, di ba? Kahit punong-puno tayo ng problema, punong-puno tayo ng utang, ang at the end of the day, pag nakita mo yung salamin mo, yung sarili mo sa salamin, papasabi ka, ah! Ganda ko! Diba? TK Marl, hello! Hi! Shoutout sa'yo! Kailan ulit tayo mag-run? When? Nagsama na ba tayo sa isang event? I am not so sure because ang dami na nating mga tinatakbuhan. Pero yes, of course, takbo tayo soon. Chean, happy birthday! Wow, may pa-contest. Nakakahiya talaga, Day. Kung magpapakontest ka, yung pistachio nakakahiya. Happy birthday! I hope you'll be happy on your birthday and sana makasama mo lahat ng mga gusto mong makasama. Diba? Minsan kasi kahit konti lang yung handa mo, pagka may kasama kang tropa mo, kasama mo yung mga kaibigan mo, it's a huge factor to celebrate your birthday. Happier. Diba? Hi kay Aaron Moore Hamilton. Ang taray ng apelido. Oh, thank you, Chean, ha. Happy birthday. Oo nga eh. Bilis ang panahon, Tin Rivera. It's so fast. Hi, Sis Ivy. Love Radio Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team Mara Tony Mara Tony. Ikaw, anong trip mo?
lang, ginigising lang kita. Ayoko ng feeling na inaantok ka eh. Mahirap bumiyahe kapag ka inaantok ka. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, imbis na nakaipon-ipon ka, ayan, kapag ka may nabangga ka, diyan mo pa may huhulog ang mga gastos mo. Ay nako. Back to work na po. Yung mga tinatamad pa dyan, ay nako, wag ka tamarin, B. Tandaan mo, hindi ka mayaman. Kilos-kilos na tayo. Anyway, it's a happy Monday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your down-to-lerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip natin today ay makapagpalinis ng bahay, oo. Shoutout sa'yo na nakailang labas na ang taray mo mag-outing kapag ka weekend. Pero pag umuwi ka, na para bang basura ang bahay. Wow! Diba? May kilala ka bang ganyan? Wow, outing dito, outing doon. Pero pag uwi, ay, B! Di mo na alam kung ano ba yan. Yan ba yung mga tiyatapunan ng basura ng truck? Kaya kulbitin mo yung katabi mo. Sabihin mo sa kanya, Kuya, Ate, Kute, kapag linis ka ba ng bahay kanina? Ninitian ka, no? Baka kasi hindi naglinis yan. Shout out kay Sermon. Napaka-pogi talaga ng boss namin si Sermon, eh, no? Kung may pangalan ka man o may kakilala kang mo ng pangalan. Magandang hapon naman sa'yo, Day. Batiin mo. Huwag ka masyadong isnab, di ka masyadong kagwapuhan, Day. Bati-bati muna. Siyempre, magandang hapon sa lahat ng mga nakikinig ngayong oras. Gising-gising! Huwag tatamad-tamad! Ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. Ngayong araw, syempre, usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness eh. At ngayong araw, no, syempre, pasintabi muna natin yung health and fitness. Alam ko naman na nakailang fun run ka na this weekend. At kaka-fun run mo, nakakalimutan mo na maglinis ng bahay, Day. Alam mo, meron akong technique sa'yo para makapaglinis ka ng bahay ng maayos. Alam mo kung ano? Awayin mo yung partner mo. Di ba may mga ganun minsan? Kapag ka magkaaway kayo, kunyari may kaaway ako. Ayan, ganyan ka naman lagi eh, di ba? Lagi mo na lang sinasabi sa akin na ganito, ganyan. Tapos kung ano yung mga nahahawak mong bagay. Di ba? Bigla ka napapaligpit. Kasi nga, mainit yung ulo mo. Ay, mamaya pag uwi mo, initin mo yung ulo niya. Charot! Okay, wag masyadong initin ng ulo. Mag-init ang panahon. Ayaw natin na ma-heat stroke, ha? Kaya ngayong oras, well, kung hiningal ako doon. Diba, ganun talaga. Pag maraming gustong sabihin. Pero minsan, pag marami kasi sabi, medyo sumasakit na yung ulo mo at yung katawan mo. Kaya naman, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may extrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Asya, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ang Feel Good Monday dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Hi guys! Welcome back to me. Diba? Okay, sa mga hindi pa naglilinis ng bahay dyan. Diba? Minsan kasi, parang nagiging break natin. We get it naman na minsan kapag ka weekend, we get na yung break na hinahanap natin is going outside our bahay, pupunta sa mall, lakad-lakad. Minsan mas malamig kasi doon, tapos coffee, yan, coffee date. Tapos pagdating mo sa bahay, na-realize mo, nakaka-coffee date natin, nakakalimutan mo ng labhan yung mga labahin mo. No? Excuse me. Diba? Ako nga sabi ko,
may goal tayo ngayong 2026 na hindi tayo pwede lumabas ng bahay hanggat hindi tayo nakakapaglinis ng umaga. Kaya ako, every morning, ang sarap kaya nang makita ng malinis yung bahay. Pa? Hindi nahahalata yung mga kalat. Or kapag may kalat man, ilagay mo lahat sa cabinet. At least kahit papaano, meron kang hindi masakit sa mata, di ba? Minsan masakit sa mata kapag maraming kalat. Pero, that's how we do it. Di ba? Maganda kapag malinis ang bahay. Para bang nakaka-boost din ng productivity. Ano ba yung mga usual nyong ginagamit pang linis? Marami nang nabibili ngayon Unlike before, nung mga sinaunang panahon, yung bunot, kapag yung bahay nyo gawa sa kahoy. Number 2, mop. Yung mop dati, kailangan mo pang kumuha ng balde ng tubig o ng lagayan ng tubig para doon mo siya ilalagay, doon mo lilinisin. Unlike ngayon, na meron ng kasama portable, yung washing, ang tawag doon? Portable mop spinner. Spinner mop. Basta yung, yung kapag ginanon mo siya, automatic, after a while, tuyo na siya kasi nga nasisip-sip niya na yung tubig sa mop. Dami-dami ng mga invento ang Chinese. Nakakatuwa nga Ano na lang ang kalaban? Ang katamaran. Oy, shoutout kay Jerome Beltran Palad. Oy, congratulations. Sabi ni John Siash Goniod. Shoutout kay Cindy Clemente Sumanting. Hindi na raw siya galit, umuwi ka na raw. Sabi ni BK 1-on-1, agree ka po ba na KKB muna sa first date? Ikaw ba yung lalaki? Kung ikaw yung lalaki, umuwi ka na. Hindi ka magtatagal dyan. Siyempre, kung ikaw yung lalaki, ikaw na mag-extra effort. Diba? Libre mo naman. Pakita mo naman kung kahit sa simula lang, magpakitang gilas ka. Memorize na rin naman namin yan. Hindi na namin Why not KKB? Because you are trying to pursue the person or the women. Diba? The woman. Dalawa. Women, dalawa. Woman, isa. Paano pag nang-go si girl after libre ng guy? Well, that's on her, not on you. Baka naman kasi it's not about yung paglibre mo sa kanya. Baka naman kasi when she gets to know you more dun sa first conversation nyo, medyo hindi talaga. Di exit yan talaga siya. Free meal lang habol ni girl. O hindi na... I don't know. Pero kung free meal, di hayaan mo na. Tulong mo na sa kanya yun. Donation ang tawag doon. Diba? Hindi naman ibig sabihin pag nilibre mo, magugustuhan ka kagad. Hindi naman ibig sabihin kapag ka-dinate mo at dinate mo tas ikaw nagbayad lahat, may kapalit agad yon. Sometimes, it's just, act of being generous. Diba? And courtesy also dun sa babae. Mahirap naman kung gagawin mo lang siya because may gusto kang kapalit. Diba? Pag tinatanong ba agad ni girl ang income ng guy, red flag ba? Yeah. Yeah, I think so. It's too personal. And kahit nga minsan, di ba, pag mag-asawa na kayo, I mean, like even when you're in a relationship, I think it's not mag-asawa. I think mag-asawa, it's fine to know your finances each. Pero yung mag-boyfriend at girlfriend pa lang kayo, I think it's too much if you're going to say your financial status. Kasi it's something na private, no? Sabi ni Donald Kabalik, shout out kay Kuya Temyong. Ingat siya lagi sa work niya at I love you. Wow! Kantahan ko kayo. I love you.
Mahal na mahal kita, kanya ng pag-ibig ko. Sa hirap o saya, makakasama mo. Ako'y iyong iyo. Hindi ko na alam yung lyrics. Shout out! Ay, bago ko ma-exit, shout out muna tayo. Huling shout out bago ang ating adlib ulit sa radyo. Oy guys if ever you haven't subscribed or you haven't downloaded our app, it's available on App Store and Play Store. Libre po yan, walang bayad. You can listen to us each and every day. Lahat ng jocks, dito, hindi lang dito sa Maynila, but all the Love Radio jocks across the Philippines, pwede nyo pong i-download yan, Love Radio. And then, of course, my social media account, it's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay? Ayan, shout out kay Boss Rene. Shout out kay CJ Aklao. Shout out kay 18, Chico 18. Shout out daw sa jowa niyang maganda. Tingin nga. Shout out kay Joy Cayetano. Shout out daw dahil mahal na mahal ka niya, sabi ni Sen Yodge. Roj Love. Oh, thank you so much. Ala, ko lang yun. Hi, Von. Ano naman picture tayo? Ayan, Anyway, I have to say goodbyes, guys. Maraming salamat again sa inyong pagtutok dito sa Love Radio Manila. We'll see you again next time sa aming live. Again, you can follow me on social media account on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni. M-A-R-A space T-O-N-E-E. Bye, everyone! Happy Monday! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files.
na ako ang babalikan mo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. You can call me Ayumi. 20 years old, from Tarlac City. Kasalukuyang nasa third year college na po ako ngayon at avid listener niyo po ako since 2021. Shoutout po kay DJ Jello. Perfect po for me ang inyong programa ni DJ Rocky. Very entertaining and syempre madalas, relate po ko sa mga kwento na binabasa ninyo on air. Nais ko lang pong i-share ang kwentong pinaka naging lesson ng buhay ko. And this is my secret file. Mga kabisyo, gusto ko lang pong magbahagi ng kwento na matagal ko nang kinimkim. Isang kwento tungkol sa pag-ibig, pagkakamali, at pagpili sa sarili. Nagsimula ang lahat sa ex ko na itago natin sa pangalang Sian. Naubos ako sa relasyon namin. Tuwing magdedemand lang ako ng oras, nagagalit siya. Na para bang kasalanan kong gusto kong maramdaman na mahalaga ako sa kanya. Madalas ako naghahanap ng validation sa kanya dahil nagagalit siya. Hanggang sa isang araw, nalaman kong nagbago na siya. Na parang wala na siyang takot nung nalaman ko yun. Nakita ko na meron pala siyang ginugustong ibang babae. Nakikipag-chat siya, nakikipag-usap siya ng patago. At mas masakit pa doon, mga kabisyo, di ko makontrol ang pag-overthink ko na what if na kahit patawarin ko siya, gagawin niya ng paulit-ulit sa akin. Magaling pa naman siyang gumawa ng paraan para makausap yung mga taong gusto niyang makausap. Ilang beses ko pong sinubukan na intindihin yung tao na to pero hindi po talaga kayang ibalik yung pagmamahal na inaalay ko. Mga kabisyo, doon ako sumabog. Sumabog ako sa inis, sa sakit na nararamdaman ko, sa pagod. Nakakapagod yung taong unti-unti nang nagbabago siya. At nakikita mong pilit niyang iniiba niya na yung ugali niya para lang mapalayo sa'yo. Nakakalungkot lang dahil dati marami siyang oras sa akin. Pero ngayon hindi niya na ako priority. Nakakalimutan niya na ako at naging toxic na ang lahat. One time sinabi ko sa kanya ayoko na. At bigla naman siya nagmamakaawa siya para sa akin. Pero mga kabisyo, sagad na ako. Kaya ang ginawa ko, ang sinabi ko sa kanya ayoko na talaga. Suko na ako sa'yo. Tama na. Doon na po ako nag-jump into another relationship sa ibang lalaki na. Nang malaman ito ng pamilya ko, lalo nang ng mama ko, aba, hindi nila natanggap yung lalaking yun. Kinutya nila na addict daw. Kung ano-ano daw ang mga bad comments na nasasagap nila doon sa akin at doon sa bago kong boyfriend dahil hindi daw ito mapagkakatiwalaan.
At malaman-laman ko na yung manloloko ko palang boyfriend na si Sian ay nagsasabi sa kanila. Nakakainis. Nakaka-bad trip. Pinapakailaman pa ako dahil siguro hindi siya masaya tas ako nakikita niya masaya. Ang galing mangialam, wala naman na kami. Yan ang hirap sa mga lalaki. Kung kailan wala na kaming mga babae, dun nyo lang marirealize o maiisip na mahalaga pala kami. Fast forward, mga kabisyo. Sobrang nagkalabuan din kami nung guy na karelasyon ko after ng 2 years and 3 days lang. Naghiwalay kami nung guy na yun. Akala ko makakapagpahinga na ako sa mga relasyon na yan. Pero hindi pa pala doon natatapos. After 2 years, nagkita ulit kami ng di sinasadya sa church. At doon, nagsimula ulit ang gulo. Nangulit siya hindi lang sa akin pati na sa pamilya ko. Ipinapakalat niya na ako daw ang nag-cheat kahit ang totoo, siya naman DJ Rocky at DJ Jello. Ang laking kahihiyan ang ginawa niya doon sa mismong loob ng church. Lalo na sa pamilya ko. Mas lalong nagalit ako sa kanya dahil sa pangingialam niya sa buhay ko. Sa matatuloy ng maraming tao, ako ay nagmumukhang masama. Pero, ganun pa man, itatayo ko pa rin po yung sarili ko. Pero, ang nakakalungkot lang mga kabisyo. Sabi ako ng sabi na, kaya ko na mahalin yung sarili ko, ingatan yung sarili ko, pero kapag natatagpuan ko na naman yung taong minahal ko at karelasyon ko, nababago na naman yung focus ko. Parang gusto ko na naman siyang balikan. Gusto ko na naman siyang gustuhin. And that time, doon nag-usap kami, nalaman ko na meron na pala siyang girlfriend.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic Kim Chino Kimchi Chino Upa Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang inyong kadaldalan na wala palinis, wala pang ahit. Oy! Hindi, what I mean is minsan kasi kapag ka, di ba, nagmamadali ka palabas, madalas nakakalimutan mong mag-ahit. Ba't kaya ganun, no? Kapag ka mga lalaki, pagka nakita mo yung kilikili nila na may buhok, okay lang. Pero kapag ka babae, nakita mo yung kilikili nila may buhok, parang nandidiri ka, ano? Pares lang naman din kilikili yan. I don't know anymore. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, dadalerang atleta DJ Myra Tony. At kanina nga, no, nabanggit ko, since meron lang naman tayong 2 araw para mag-weekend, kaya para bang lahat ay naka-timelapse. Minsan napapaisip ka, kapag ka weekend, gusto mong lumabas, gusto mong mag-shopping, gusto mong mag-outing, tapos pagbalik mo sa bahay mo, para talagang giniba. Hindi mo alam kung saan ka unang pupunta, parang may maze. Shoutout sa may mga makakalat na bahay dyan. Ano, kailan na? Kailan maglilinis, Day? Nung petsa na, oh. Pero to ha, nag-research naman ako ng mga ilang pwede mong magamit, no? Mga trending na panlinis ngayon. Diba? Yan yung mga ano ngayon. Yan yung mga dapat yan yung mga chine-check out mo, be. Hindi yung kuha na ng mga chine-check out. Wala na makakwenta-kwenta. Diba? Alam mo noon, share ko lang, syempre ako po tumira sa sinaunang bahay, sa ancestral house, kung saan ang bahay puro kahoy. Ang madalas sa pinanglilinis noon is yung, tawag dito, yung coconut, ang tawag doon, sa dulo ng bibig ko yung yung nyog na kulay brown, tapos ikikis-kis mo sa sahig. Ano nga tawag doon? Bunot! Nakuha mo! Yan, bunot! Diba? Ang galing talaga nito ni pangalan nito. Alimutan ko na naman pangalan mo mamaya. Bunot! At syempre, bukod doon, may map ka. Yung map na ginagamit mo, minsan kailangan pang kumuha ng balde para lang masipsip yung tubig dun sa map. Pero ngayon, in fairness talaga sa mga Chinese, number 1 talaga sila sa mga sa mga appliances making. Yung mga Chinese, 'di ba, naka-imbento sila nung spinning mop.
Yung spinning map kung saan meron na siyang sariling lagayan, tapos may umiikot doon, itutok-tok mo na lang, tawag doon, ididiin mo na lang talaga dan siya. Ididiin mo na lang yung map doon, tapos hanggat sa umikot, hanggat sa masipsip niya yung sabaw. Hanggat sa masipsip niya yung tubig, tapos pwede ka na ulit maglinis, diba? Alam mo yung mga simpleng upgrade. Upgrade sa bahay na di mo napapansin, mas napapabilis ang trabaho, Ikaw, ano bang huling nalinis mo sa bahay? Ay, wala po, marathon. Basta pagdating ko sa bahay, punta lang ako sa sala, sigaan na ako, day. Kasi sayang yung mga FYP, lalo si Ibani nang bibigay ng iPhone 17B. Diba? Sayang naman kung hindi ko maglalagay ng green na heart. Diba? Okay naman mag-cellphone. Pero make sure na yung hinihigaan mo ay wala ng mga nangangati dyan sa'yo, ha? Baka mamaya may mga kiti-kiti na dyan, di mo pa nalalaman, day. Kadiri, Siya, mag-isip ka na ng pwede mong i-check out dyan. Yung gagamitin mo panlinis mamaya. Meron nga ako nakita dun sa advertisement sa YouTube. Last na. Wala na ako sa... Sige, mamaya ako na nga ikukwento. Anyways, another Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Akala ko sa teleserye lang. Metro's #1 Love Radio Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hindi na ako ang babalikan mo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. You can call me Ayumi. 20 years old, from Tarlac City. Kasalukuyang nasa 3rd year college na po ako ngayon. At avid listener niyo po ako since 2021. Shoutout po kay DJ Jello. Perfect po for me ang inyong programa ni DJ Rocky. Very entertaining and syempre madalas, relate po ko sa mga kwento na binabasa ninyo on air. Nais ko lang pong i-share ang kwentong pinaka naging lesson ng buhay ko. And this is my secret file. Mga kabisyo, gusto ko lang pong magbahagi ng kwento na matagal ko nang kinimkim. Isang kwento tungkol sa pag-ibig, pagkakamali, at pagpili sa sarili. Nagsimula ang lahat sa ex ko na itago natin sa pangalang Sian. Naubos ako sa relasyon namin. Tuwing magdedemand lang ako ng oras, nagagalit siya. Na para bang kasalanan kong gusto kong maramdaman na mahalaga ako sa kanya. Madalas ako naghahanap ng validation sa kanya dahil nagagalit siya. Hanggang sa isang araw, nalaman kong nagbago na siya. Na parang wala na siyang takot nung nalaman ko yun. Nakita ko na meron pala siyang ginugustong ibang babae.
Nakikipag-chat siya, nakikipag-usap siya ng patago. At mas masakit pa doon, mga kabisyo, di ko makontrol ang pag-overthink ko na what if? Na kahit patawarin ko siya, gagawin niya ng paulit-ulit sa akin. Magaling pa naman siyang gumawa ng paraan para makausap yung mga taong gusto niyang makausap. Ilang beses ko pong sinubukan na intindihin yung tao na to pero hindi po talaga kayang ibalik yung pagmamahal na inaalay ko. Mga kabisyo, doon ako sumabog. Sumabog ako sa inis, sa sakit na nararamdaman ko, sa pagod. Nakakapagod yung taong unti-unti nang nagbabago siya. At nakikita mong pilit niyang iniiba niya na yung ugali niya para lang mapalayo sa'yo. Nakakalungkot lang dahil dati marami siyang oras sa akin. Pero ngayon hindi niya na ako priority. Nakakalimutan niya na ako at naging toxic na ang lahat. One time sinabi ko sa kanya ayoko na. At bigla naman siya nagmamakaawa siya para sa akin. Pero mga kabisyo, sagad na ako. Kaya ang ginawa ko, ang sinabi ko sa kanya ayoko na talaga. Suko na ako sa'yo. Tama na. Doon na po ako nag-jump into another relationship sa ibang lalaki na. Nang malaman ito ng pamilya ko, lalo nang ng mama ko, aba, hindi nila natanggap yung lalaking yun. Kinutya nila na addict daw. Kung ano-ano daw ang mga bad comments na nasasagap na nila doon sa akin at doon sa bago kong boyfriend dahil hindi daw ito mapagkakatiwalaan. At malaman-laman ko na yung manloloko ko palang boyfriend na si Sian ay nagsasabi sa kanila. Nakakainis. Nakaka-bad trip. Pinapakailaman pa ako dahil siguro hindi siya masaya tas ako nakikita niya masaya. Ang galing mangialam, wala naman na kami. Yan ang hirap sa mga lalaki. Kung kailan wala na kaming mga babae, dun nyo lang marirealize o maiisip na mahalaga pala kami. Fast forward, mga kabisyo, sobrang nagkalabuan din kami nung guy na karelasyon ko after ng 2 years and 3 days lang. Naghiwalay kami nung guy na yun. Akala ko makakapagpahinga na ako sa mga relasyon na yan. Pero hindi pa pala doon natatapos. After 2 years, nagkita ulit kami ng di sinasadya sa church. At doon, nagsimula ulit ang gulo. Nangulit siya hindi lang sa akin pati na sa pamilya ko. Ipinapakalat niya na ako daw ang nag-cheat kahit ang totoo, siya naman DJ Rocky at DJ Jello. Ang laking kahihiyan ang ginawa niya doon sa mismong loob ng church. Lalo na sa pamilya ko. Mas lalong nagalit ako sa kanya
dahil sa pangingialam niya sa buhay ko. Sa matatuloy ng maraming tao, ako ay nagmumukhang masama. Pero, ganun pa man, itatayo ko pa rin po yung sarili ko. Pero, ang nakakalungkot lang mga kabisyo. Sabi ako ng sabi na, kaya ko na mahalin yung sarili ko, ingatan yung sarili ko, pero kapag natatagpuan ko na naman yung taong minahal ko at karelasyon ko, nababago na naman yung focus ko. Parang gusto ko na naman siyang balikan. Gusto ko na naman siyang gustuhin. And that time, yung nag-usap kami, nalaman ko na meron na pala siyang girlfriend. Pero, ang mahirap kasi doon, parehas pamilya namin ay gusto kaming magbalikan. Marami ng lalaking dumaan sa akin pero ang gusto pa rin ng nanay ko ay itong partner ko ngayon na nauna sa buhay ko na si Sian. Ganun din naman si Sian, na kahit may girlfriend na daw siya, gusto pa rin daw ng pamilya niya na ako pa rin daw ang piliin. Ewan ko ba kung bakit ganun. Hindi naman na dapat namin ipagpatuloy yung mga ganitong bagay dahil mas maganda na ma-explore at maging masaya kami sa mga ibang tao, pero ang hirap pala kapag ang pamilya ang nagdidikta ng taong gusto mong mahalin. At nung nag-usap nga kami muli, ang plano niya para daw masayahan ng kanyang pamilya ay iiwanan niya na lang ang kanyang girlfriend at magbalikan daw kami. Ang sagot ko naman, kinausap ko itong ex ko na mas mabuti na lang na mahalin mo na lang yung girlfriend mo ngayon. Huwag na natin pakinggan ang ating mga magulang. Huwag na natin silang pakinggan na piliin natin ang isa't isa. Total, bata pa naman tayo. Hayaan natin na mag-explore ang mga sarili natin. Hindi para ipilit yung mga gusto nila. Pero ayaw naman natin. Ang sagot lang ng aking ex ay hindi tayo matatahimik. Dahil magulang natin mismo ang kalaban natin. Kahit sino pang girlfriend ang ipakilala ko sa kanila, hindi sila nasasayahan at hindi sila natutuwa. Laging ikaw ang banggit nila. Ikaw ang laging hanap nila. Alam mo naman na bata pa lang tayo, ay tayo na daw talaga ang dapat ikasal at dapat magsama. Mga kabisyo, naguguluhan po ako. Di ko alam bakit ganito ang gustong mangyari ng mga magulang ko. Gusto yata nila magkaroon kami ng
ng pagsasama ng aking ex na hindi naman ako magiging maligaya. Mga kabisyo, ang ginawa ko, nagpakalayo-layo ako. Naglayas ako sa aming tahanan. Yung nagpakalayo-layo ko, gumawa ako ng sulat para ipabasa sa aking mga magulang at aking pamilya. Na kahit kailan hindi ko sila susundin. Hindi ko sila susundin na gustuhin ko yung taong ginugusto nila para sa akin. Wala nang dapat balikan pa yung ex ko. Hindi na dapat ako yung babalikan niya. At hindi na rin ako babalik sa kanya. Alam ko na masama suwayin ng aking magulang, pero para sa ipilit yung sarili ko sa taong hindi ko naman nagusto, mas mabuti na lang na suwayin ko yung magulang ko. Ang hirap pala, kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, na ang kalaban mo mismo sa pagpili mo ng taong mamahalin ay yung mismong mga magulang mo at mahal mo sa buhay. Ang hirap lang dahil hindi naman sila yung magmamahal. Hindi naman sila yung magpapakasal. Hindi naman sila yung magiging asawa ng taong pinipilit nila. Pero bakit ako ang pinapangunahan nila sa nararamdaman ko? DJ Titan, DJ Rocky at mga kabisyo. Kaya ko po ginawa yung liham na ito upang may matutunan po yung katulad ko na pinipilit na magulang na mahalin yung taong hindi naman gusto. Kung hindi lang siguro nagpakita ng mga kapangitan na ugali itong ex ko, edi sana kahit hindi ako pilitin ng magulang ko na mahalin siya, siya pa rin ang kasama ko. Pero na-realize ko niya kung sa maagang panahon pa lang, kaya niya na akong bilugin. Kaya niya nang lokohin ang pamilya ko para lang masabing siya ang mabuti at ako yung masama. Mas mabuti na lang po na magpakalayo-layo ako. 1 taon na lang din naman, makakapagtapos na ako. At para sa pamilya ko, kung naririnig nyo man yung kwento ko, gusto ko sanang sabihin sa inyo na mas magiging masaya ako kung ako mismo ang mamimili ng taong mamahalin ko. Masyado pa akong bata at hindi ko na minamadali yung sarili ko nun. Mas na-appreciate ko ngayon na mahalin ko yung sarili ko o self-love na tinatawag, kaysa magmahal ng iba at bumalik sa iba. Pero ang tanging baon lang naman ay yung mga panloloko nila at pananakit nila para sa katulad ko. Mga kabisyo at sa mga magulang na nakikinig ngayon, sana sa pagdating sa pagpili ng taong mamahalin ng mga anak ninyo, magkaiba ang paggabay sa pagdidikta. Ang paggabay ay pinapayuhan lamang ang katulad namin na kung nasa tama ba kami at ano ang dapat naming gawin. Hindi para pangunahan o ipilit o magdikta ng gugustuhin namin.
Yun lamang po. At maraming salamat sa inyo DJ Rocky at DJ Jello at mga kabisyo. Muli, ako si Ayumi. Lagi nakatutok. At ito ang aking secret file. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number 1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama.
At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, sir? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo? Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Galing naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama. Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kaway-kaway sa may mga kaaway ngayong araw. Makipagbati ka na, Day. Tandaan mo, sa kanya nakasalalay ang panggastos mo. Anyway, I'm back po. Nagbabalik ang inyong kadaldalan. Daldalan ng atleta DJ Maratoni. At going back to our topic kanina, kung saan may kakaunting araw ka na lang o oras para makapaglikpit-likpit. Para naman kahit papaano maramdaman mo na malinis ang bahay nyo. Hindi yung tipong kada singhot mo, may naaamoy kang. Akala mo aso, no? Di mo napapansin, B. Sabi ko sa inyo, kobre kama mo yan. Ano? May mapa na ng Pilipinas yan, be. Baka naman gusto mong paltan. Anyway, going back to our topic kanina, no, kung paano nga ba mapapabilis ang paglinis ng bahay. Lalo na ngayon, syempre minsan, lagi tayong on the go, laging gusto lagi pa uwi, pa-exit, at pa-bakasyon mode. Pero syempre minsan, masarap pa rin umuwi sa bahay kapag ka alam mong malinis, payapa, tapos may gwapo at pogi ka pang asawa. Sana all! Pero marami tayong pwedeng makuhang ang tawag doon, cleaning things. Cleaning things! Hindi, yung mga latest invention ngayon ng mga Chinese, di ba? Yung kagaya nga ng spinning mop. Kasi may napapanood nga ako kanina, yung pagka may advertisement, may lumalabas na sponge. Yung sponge, may butas siya o may hulma siyang happy face. Papasok mo dun sa butas yung mga chopstick o yung straw na ginagamit mo. O, diba? Ang lakas makamotivate ng happy face na happy sponge. Minsan kasi kailangan mo lang talaga gumawa ng paraan. Kung ikaw yung kaklase ng tao na hindi masyadong mahilig maglinis, diba? Mas gugustuhin mo pa sana magluto. Ako personally, paglutuin mo na ako ng ilang putahe sa isang araw, basta wag mo akong paghugasin ng pinggan. Diba? Kaya LF maghugas ng pinggan. Pero maganda yan, no? Life goes on. Lalo na it's more productive pag mas malinis, mas peaceful, mas mabango ang bahay mo. Para pag may pumasok na magnanakaw, mahihiya yan siya sa'yo. Diba? Itago-tago mo yung mga valuable items, diba? Ayaw mo namang mawala yan. Tandaan mo, hindi pa fully paid yarn. Siya, ako po yung exit na, pero bago ang lahat, ito saktong-sakto, para makabili na siya ng makabili na siya ng kanyang sariling spinning mop! Ito, may nanalo tayo sa Kasama Mo Love. Siyempre, di ba ngayong araw, it's, ano bang date ngayon? 20. Yan! Taga Mandaluyong! Mandaluyong, napakaswerte mo, Roy
Rubenensya. Yan. Roy, congratulations. At nanalo ka ng 1,000 pesos. Pati na rin grocery package mula sa Love Radio Manila. At sa mga nagtatanong kung paano nyo po makukuha ito, all you have to do is pakilakasan ang volume ng radyo at pag napunta kami sa tindahan nyo o kaya naman dyan sa lugar nyo, ay basic na basic. Meron kang 1,000 pesos at grocery package. Gusto mo yun, B? Di ba nakikinig ka lang, may pera ka na? Kaya huwag kang lilipat ng radyo dahil panigurado pag nakita mo ang pagmumukha ko. Oo, pwede mo rin po ako i-search sa aking social media account. On Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's Maratoni. Huwag ka magulat hindi po si Marian Rivera yan, ha? It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. May pagka-Alex Dixon na rin daw. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa ating Love Radio. 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Happy Monday! Metro's #1 Love Radio. Basic!